Nandun lang siya sa kusina. Isisilip ko yung camera. Naganda siya ng pagkain habang kumakain kami. Sakto masamang pakiramdam ko ngayon. Diyan na. Guys, bago kami kumain, ay susubok ko na. Bakit naka-play na yung ano ito, yung pakat mo dyan? Naka-play na yata yun eh. Ngayon pa naman. What's up guys? Masama ang pakiramdam ng aking mga wakis. Kaya ay pinagluto ko lang ng soup para mainit-initan ang kanyang sigmura. Kawawa naman po siya. Kunti lang yan eh. Kaya po, masusuka na yata. Ano? Ano ko baga? Ang init mo naman. Ano ba nangyayari sa iyo? Patay yun ay. Patay. Ba't pinagpagot na yung gano'n oh? Parang tanga tayo. Ilagay mo yan. Hindi yata yung vomit. Ilagay mo. Ay, hindi ay. Ah. Ba't nagaganyan ka? Uy. Ba't ganyan kulin eh? Dapat ganyan eh. Parang... Anong dugo yan? Ano? Yeah. Parang ba magkasama na doktor dito? Mali ko dito nun. Uy. Tuloy na. Daw? Yun ang tubig mo. Tanga naman na rin. Nakakaya mo tayo. Uy. Nagdugo naman yan. Uy. Ang inom yung tubig. Yan, tubig. This is a prank! Tangi. Pero puro tugo. Ano akala yung tugo niya? Ayan guys, it's a prank! Huwag ka dyan kalukuhan mo. Kita nga, it's a prank. Tinaon ko lang na masama yung pakiramdam ko. Ayun guys, hindi ko kaya matagal na prank na Ako yun dun. Ay, naku. sayang lang ito. Saan ang pagkagawa mo ay? Dapat Kiss mo doon na. sila akong kumain. Kiss mo na. Ay, yung dumi ng bunganga mo. Natulog mo isa ba mo? Ayun guys, nadaming dugo. Ulamin ko. Nakakais naman, hindi ka naman binalingan ko ng acting. Nahalata mo na agad. Bakit nahalata mo na agad? Doon sa binili? Hindi kaya tanong ng tanong. Hindi ko nga inasabi. Yan guys, na-prank ko na siya. Dugo-dugo. Kaya lang, halata niya. So yun guys, hanggang doon lang bagay na niya. Bagay na. Na-prank siya guys, na-prank pero hindi naman siya umakting ng maganda, no? Dahil hindi niya ako isusugod sa ospital. Sabi pa niya, wala ang ospital dito, hindi ko alam. Hindi ka naman natakot eh? Hindi ka natakot? Nakabahan nga niya ako ay. O bakit hindi ka gumawa ng moves?
Wadang dyan malikudin ko sa dalhin Hindi mo saan madaling hospital. So, ayun guys, bye-bye. Nag-successful naman yung prank natin. Kaya lang hindi siya masyadong tumagal. Saglit lang. Sige na, bye-bye na. Bye! Bay na, kakain na muna kami.